Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Dito sa aming probinsya ng Nueva Ecija ay hindi ganoon kaingay ang mga usap-usapan patungkol sa mga aswang. Palibhasa, nasa modernong panahon na tayo at tila wala nang pakialam ang mga tao sa ganitong mga bagay. Ngunit ibahin niyo kami pagdating sa aming pamilya. Ako si Dennis at hayaan ninyong ikwento ko sa inyo kung bakit. Nasa taong kasalukuyan tayo. Ako ang tipo ng taong hindi kaagad dinadapuan ng antok. Kadalasan ng tulog ko ay 1:00, 2:00. Maaga na ang 12:00 sa akin. At sa mga oras na to ay labis na ang katahimikan sa paligid. Kumbaga, lahat halos ng kaluskos ay madali mo nang maririnig. Isang pasado 12:00 ng hating gabi ay nagising sa kanyang pagkakatulog ang aking asawa. Sanhi ng isang ingay mula sa aming bubong. Sanay na ako sa gabi-gabing mga ingay sa aming bubungan dahil palaging dinaraanan ito ng mga pusa na tumatalon mula sa mas matataas na bubungan ng aming mga kapitbahay. Ngunit sa pagkakataong ito ay ibang klase ang ingay nito. Tila galing ito sa isang mas malaking nilalang na narinig naming tumalon. Tila galing ito sa mas malaking nilalang na narinig naming tumalon ay dahan-dahang lumakad sa aming bubungan. Sinabi ng misis ko na mayroong kung anong nilalang ang nasa taas. Sinagot ko ito na baka ito yung aswang na nauna nang nagparamdam noon sa aming magkapatid taong 2017. Sinabi ko rin ditong hayaan na lang kung makikiraan lang naman dahil wala naman ding buntis sa amin. Liban na lang kung mayroon sa mga kapitbahay. Sinabi ko rin sa asawa kong basta wala itong perwisyong gagawin, ay libre itong dumaan sa aming bubungan. Basta dahan-dahan lang para walang masira. Maya-maya pa ay mas umingay ang mga paglakad sa aming bubungan. Tila paikot-ikot ito na parang nang aasar. Sumigaw ako mula sa loob ng aming bahay na aking ipinarinig sa kanya kung sino man ang nasa taas. Hoy, aswang! Pinapayagan kitang dumaan sa aming bubong, pero magdahan-dahan ka naman. Hindi ako makikialam sa iyo pero huwag ka naman sana maging walang hiya sa amin. Medyo padabog kong pananalita. Ngunit imbis na magdahan-dahan, ay mas lalo pang tila nang aasar ito. Hanggang marinig kong parang may kumukutkot sa aming yero, malapit sa aming kwarto. Doon na ako naalarma at nag-isip ng aking gagawin. Madalas akong makinig ng mga kwento patungkol sa mga aswang, kung paano nila kinokontra ang mga ito. Kailangan kong maprotektahan ang aking pamilya. Kaya naman,
Wala akong ibang pagpipilian kundi harapin ang nilalang na gumagambala sa amin. Pinapunta ko ang aking misis sa sala ng aming bahay at agad kong nilabas ang isang pares ng karambit na nabili ko online. Sa mga hindi nakakaalam, ang karambit ay maihahalin tulad sa isang tari ng manok na panabong. Pakalawit ang talim nito at may isang bilog sa dulo upang doon isuot ang hintuturo. Tumungo ako sa kusina at humiwa ng mga kalamansi at piniga ko at inilagay sa isang botelyang napakaliit ang mga katas nito. Naglagay rin ako ng asin sa isang maliit na plastik na kasya sa aking bibig, tsaka ibinuhol at itinago ito sa loob ng aking bibig. Wala pa ring tigil ang ingay na nililikha ng pagkutkot. Nagmadali akong umakyat ng aming bubong upang sa unang pagkakataon ay makaharap ko na ang aswang na minsan nang nagparamdam sa amin noon. Buong tapang kong tinungo ang kinaroroonan nun at doon ko na nakita ang kahindik-hindik na itsura nito. Sobrang puti ng balat nito na parang putlang-putla. Kulubot ng sobrang balat. Sabog-sabog ang mga buhok. Napakapula ng mga mata. Mahahaba ang mga daliri at kuko nito at wala itong kahit anong saplot. Bukod pa riyan ay napakabaho ng amoy nito na parang maantang mantikang pinagprituhan ng isda ng paulit-ulit na hinaluan ng nabulok na dugo. Doon ko na hinugot ang isang pares ng karambit at binuhusan ito ng kalamansing nasa botelya. Nagtira ako ng kaunti sa bote. Gusto kong marahin ang aswang ngunit hindi ko ito magawa dahil sa nakasubong plastik ng asin sa akin. Medyo nanginginig na rin ako sa takot dahil sa itsura ng nilalang na nasa aking harapan. Tumuwad ito at pagapang na sumugod sa akin. Sabay wasiwas ng mahabang kamay nito pakalmot sa akin. Ngunit mabilis ko itong nailagan. Salamat sa karanasan ko sa taekwondo at mabilis na tumugon ang aking katawan sa mga pisikal na pag-atake. Hindi pa man ako nakakaayos ng tayo ay mabilis itong nakabalik sa aking harapan at mabilis na hinawakan ang parehas kong mga kamay. Dahilan para hindi ko ito magamit laban sa kanya. Sinubukan ko itong paulit-ulit na sipain ngunit tila wala itong epekto sa kanya. Naramdaman ko rin kung gaano kakunat ang balat nito na parang purong kalyo ang buong katawan ng aswang na iyon. Doon ko na isinagawa ang aking susunod na hakbang. Nginuya ko ng mabilis ang plastik na nasa aking bibig hanggang mabutas ito at idinura diretsyo sa mukha ng napakapangit na nilalang ang asin na aking ikinoble. Mabilis na kumalas ang aswang sa akin at doon na ito nagsubok na tumakas. Hinabol ko ito ng isang wasiwas ng karambit na nag-iwan ng mababaw ngunit mahabang hiwa sa likuran nito. At nakapagtataka dahil sobrang bilis na nawala nito sa aking paningin. Doon ako nakasigaw sa mga kapitbahay na may aswang. May mga lumabas sa kani-kanilang mga bahay
Ngunit wala nang dinatnan. Minura pa ako ng iba. Dahil ano daw ba ang trip ko? Ba't nang gising ako ng ganitong oras? Nakadrugs daw ba ako? Walang naniwala dahil mga wala silang nakita. At doon ko narinig ang katapat naming bahay na si Aling Lenlen nang sabihan nito ang kanyang anak na dalagang si Bernadette na pumasok na at baka mahamugan ito dahil 3 buwan pa naman daw itong buntis. Kuha ko na kung bakit nagbalik ang nilalang na iyon. Mayroon palang buntis sa aming tapat. Mabuti na lang talaga at naglakas loob akong harapin ang aswang na iyon. Salamat din sa mga napapakinggan kong mga kwento sa YouTube na nakapagbigay ng kaalaman sa akin sa paggamit ng kalamansi at asin pangontra sa mga aswang. Napagtanto kong hindi sapat ang kakayahan sa martial arts o tapang pagdating sa pakikipagmuno sa mga ganoong nilalang. Minsan, nasa kusina mo lang ang kailangan para maitaboy ang mga masasamang nilalang na gaya ng aswang. Kaya, salamat sa asin at kalamansi. Hanggang dito na lang po. Wala nang susunod.